Oji. Sakit tayo sa puso mo rin eh. Ito ang kapatid niyo ng ano. Kumati ni Cherry! Huwag ka na dyan! Ayaw pa na yung kailangan ako. Bakit di magawang dinigin ka? Bawat sandali, ika'y maaalala. Lagi kong dasal ay makajuwin ka, makapiling ka muli. Ganda ko sa voice na yung kapatid. Bakit ka maalis sa puso ko? Ikaw ang lagi laman itong puso ko. Everybody, listen there. Kami magbago, ikaw pa rin ang hinahanap ko. Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang iniibig ko. Ikaw pa rin ang natatanging pangarap ko. Ikaw lamang hanggang ngayon. Come on, Oji! Ikaw lang tunay na minamahal. Ikaw ang hinintay ko ng kay tadhana. Hindi ba sila maasip yun? Ikaw ang ligaya, ang buhay at pag-asa. Ikaw lang, wala nang iba. Kaya mo lang dito! Kaya hanggang ngayon, Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang iniibig ko. come on, dito! Ikaw pa rin ang natatanging Pangarap ko, ikaw lamang hanggang ngayon. Bagian Hindi na! ating Mga puso'y muli magbuksan at ibibigay lahat ang pag-ibig na tapat sa'yo. Sa'yo. hanggang ngayon, ikaw pa rin ang iniibig ko. Ikaw pa rin ang natatanging pangarap Ko, hindi ko na kaya mag-isa. Ikaw lamang. Ikaw lamang. Ikaw Lamang. Ikaw lamang. hanggang ngayon. Hanggang ngayon. Ayaw ba ano? Diba? Tumasok ang bigla. Hanggang ngayon. Parang piko. Yeah! Thank you, thank you. And that was our first set. Hindi pa utapos. Huwag mo may galis.